Ito nanggaling ating music tungo dito sa mixer at saka iba to dito sa mini amp. Yo, what's up mga ka-DIY? In this video ay sasagutin tayo na subscriber natin na nagtatanong kung pwede ba daw ang D10 or mga mini amp na i-connect sa ating mixer. Shout out kay Vince Dalaw. Siya ang nagtatanong. Ito ang tanong niya. Boss, pwede ba i-connect ang audio sa D10 mini amp galing sa mixer o kaya sa crossover? Kakayanin po ba? Paki-explain lang po o paki-testing na rin. So wala po tayong crossover dito. So itong mixer na lang ating i-testing. I-demo natin o i-tutorial. Konti lang to guys. So samahan niyo ako. Tara. Ito natin gagamitin. Itong hindi to D10 guys, pero pareho lang to sila. Kasi ang D10 ko is na bili na, nakuha na sa may-ari. Ito ang ating gagamitin. So pareho naman to, mini amp. Itong mixer at saka magamit tayo ng ito. Ito ang ating gamitin na i-connect natin dito sa ating mini amp at saka dito galing sa mixer. Wala nang iba, ito lang. So set up natin. Yun, ganito lang ka simple. Itong ating output patungo dito sa input sa ating mini amp. So ito lang, left and right. Saka dito is left and right. So nasaksak na natin tong ating ampli at saka yung adapter sa mixer. So saksak na, power na natin. Make sure nga nakababa to lahat. On, dito power, so dito gamit tayo ng isang cellphone na mag-bluetooth tayo dito. Kasi dito nanggaling ang ating music tungo dito sa mixer at saka iba to dito sa mini amp. So i-bluetooth muna natin. Tingnan natin kung makaya ba niya, kung mag-ibaba ang tunog kung ito lang at saka gamitan natin ng isang mixer na 4 channel. Ang dito pala sa ampli is i-set muna natin sa hindi to naka bluetooth. I-set natin sa ito long press lang, line in FM tuner, optical in. The Bluetooth device is ready to pair. Line in. Good, line in. So testing tayo. So naka-ready na nating music at saka bluetooth. So play na lang ang kulang. So i-play natin. Volume.
So yun, na di mo na natin ang mixer at saka yung mini amp para kay Vince Dalaw. Sana mapanood niya to. So ganito lang idol, oh. Patungo dito sa input sa mini amp at saka output dito. Oh, may output man dito. Yung pinag-drive mo sa music, dito mo ibato sa mixer at saka mixer patungo dito sa mini amp. So simple lang idol, simple lang. Shout out sa inyo. So kapag hindi cellphone ang ginagamit nyo, yung smart TV ang i-connect nyo, instead ni ito is smart TV. Kung smart TV, i-bluetooth yung smart TV dito sa mixer. At saka wala nang i-connect na video kasi naka bluetooth naman siya. So ang kanyang music sa smart TV dito ibato. Ang mixer na lang ang magbato patungo dito sa mini amp natin. Ano lang, simple lang guys. So pwede na kayo mag video key dito, kayo magsaksak ng microphone dito. Tatlo to ano na lang kung iba ang inyong mixer, so pareho lang yun. So hindi dito mag input itong cellphone, hindi dito i-input kasi mag-drive tayo ng isang mixer at saka patungo dito sa mini amp. Setting mo lang ito sa line in, hindi bluetooth. Pwede optical, pero kung wala kayong optical line, sa line in lang, i-setting lang. So i-press lang tong nasa gitna, press lang mga 3 seconds. So mag na siya, mag line in lang. So salamat sa iyo idol sa mga tanong. So sa gustong may tanong pa, so tanong lang kayo. Yun lang ang video natin guys. Thank you for watching.